Ayun mga kadabes, nakakita ko ng bunga rito. Pandan daw tawag dito eh. Ayan. Tigas. Ano to? Parang ano. Ito siguro. Ito hinog na, nalalaglag. Walang ko kinakain to. Itong bunga nito. Tignan ko lang. Parang matamis-tamis na ano. Parang lasa siyang ano, chesas. Ganun lasa, matabang na parang lasang saging na maasim-asim.